Ito po ay parte po ng programa ng ating gobyerno. Ang hikayatin po ang lahat po ng dati po lumalaban po sa ating gobyerno. At ako po, kaysa po ninyo ang ating mga kasama ng kapulisan at yung iba't iba po mga ahensya ng ating gobyerno ay natutuwa po at kayo po ay parte po ng mga iba't iba po mga kababayan po natin na unti-unti po ay bumababa po at nakikisa po sa panawagan ng ating mahal na Pangulo na ng pagkakaisa. So ang kasimbayan po, kahit po lang sinabi, is kapulisan, simbahan, at pamayanan. Yung simbahan po ay iba't iba po mga paniniwala yun na tumutulong po para sa ganon ay tulungan ang gobyerno, tulungan din po kayo na maiparating po natin kung ano man po ang mga programa ng gobyerno, may parating po sa kasulok-sulukan ng Pilipinas. At the same time, malaman din po ng gobyerno ano po ba ang inyong mga hinaing po sa ating gobyerno na hindi po natutugunan ng ating mga halal na mga pangulo sa lokal, sa probinsya, at saka sa national. At nandito rin po, katuwang po natin ang iba't ibang ahensya ng ating gobyerno, ang ating TESDA, ang ating DSWD, ang ating DILG, ang ating DOLE, ang ating DTI, at even PAGCOR. Because ang layunin po ng ating gobyerno ay tugunan po kung ano po yung ugat na bakit po for so long ay meron po tayong mga kababayan, kapwa Pilipino na hindi po tinatangkilik ang iba't ibang gobyerno po dito sa atin. So ako po ay nung ako po ay high school, ang sinasabi po ng mga kaaway po ng gobyerno ay mapaalis lamang po natin ang mga Marcos ay gaganda po at hindi kawan ang ating buhay. So nung napalitan po ang ating Pangulong Marcos, that I was, I think, nasa Toledo po ako. Pag-upo po ng ating Pangulong Aquino, ganun pa rin po ang hinihingi po ng mga kaaway ng gobyerno. Paalisin ang Aquino dahil hindi po niya natutugunan ang pangangailangan o ang ninanais po ng mga mga kalaban po ng ating gobyerno. Napalitan po si Ginang Aquino, bumalik po si Pangulong Ramos, ganun pa rin. Ganun pa rin nung si Pangulong Estrada po ang naupo, even si Pangulong Gloria Arroyo, kahit nung naging Pangulo ulit si Pangulong Aquino, si Pangulong Duterte. So nakabalik po ulit ang Marcos po sa ating gobyerno. So siguro ito po yung umpisa na ninanais po natin, kailangan po ay magkaisa po tayo. Para lang sa ganon ay yun pong pag-unlad po ng ating bansa ay hindi po nabibigay. Kasi kung tayo po ay bilang Pilipino, nag-away-away po, ang nangyayari po dyan ay nahihirapan po na umusap ang kahit na ano po gobyerno. So ako po ay natutuwa at meron po tayo 32 na nagbabalik po sa ating pamahalaan at sana po ay yung 32 po na natin dito po ay maging landas po kayo o maging parang maging makatuwang namin po kayo para mahikayat pa po ninyo ang mga iba pong mga kasamahan natin na napatuloy po na lumalaban sa ating gobyerno. Hindi po lahat ay ma-provide o maibibigay ng ating gobyerno kung hindi po namin malalaman kung ano po yung mga naging hinaing po ninyo sa mga ilang taon po na na paninirahan po ninyo sa iba't ibang lugar po sa kabundukan dito po sa Bicol.
Sana po ay isulat po ninyo ano po ba yung mga naging hinaing po ninyo, whether ito ay natutugunan na o hindi pa po natutugunan. Dahil sisiguraduhin po namin na ito po ay makakarating sa ating Pangulo, makakarating sa bawat ahensya ng gobyerno para nang sa ganon ay ma-resolve na po natin ang napakatagal na po na kapayapaan na hinahanap ng bawat Pilipino. Marami na akong nalagas sa hanay ninyo, ganun din po sa hanay ng ating kapulisan, ng ating kasundaluhan, at kung minsan ay even yung mga halal po natin ng mga Pangulo. At sa kasalukuyan po sa buong Pilipinas po, ang problema na lamang po natin sa mga rebelde na nasa kaliwang panig po ng gobyerno ay ito pong Bicol at ito pong Samar. So sana po, ito po yung umpisa ng pagtutulong-tulungan natin para nang sa ganon ay tuloy-tuloy po ang inaasam po ng ating mahal na Pangulo na si President Bongbong Marcos, at hindi lamang naman po siya ang nagnanais ng isang mapayapa at maunlad na bansa. Siguro lahat po tayo ay nagnanais na magkaroon po ng maunlad at mapayapa na bansa. Siguro ay parte po yun ang pinaglalaban po ninyo sa mga napakaraming taon na kayo po ay naninirahan po patago-tago po sa iba't ibang lugar na dito po sa Bicol. Sino po ba rito ang nag-ooperate ng hindi lamang po sa Bicol? Sino po ba rito yung mga nakarating sa iba't ibang lugar po ng Pilipinas? Meron po ba? O Bicol po dito lang kayo sa Bicol? So siguro po ay since kayo po ay nagbabalik loob sa ating pamahalaan, gaya ng sinabi ko po kanina, huwag po kayo mahihiya na sabihin po kung sino po yung in charge dito. Ano po ba yung mga hinahin po na nakita po ninyo na hindi mo natugunan ng gobyerno? Ang tanong po ay, ano po ba ang ipinaglalaban ninyo noong mga panahon na kayo po ay kaaway po ng gobyerno? Dahil kung hindi po natin malalaman, hindi po natin maipaparating sa mga pinauukulan na ahensya. So, the very reason po na kung bakit po nandito po ang DOLE, kasi gusto po nilang malaman ano po ba ang inyong, ang pwede mo i-offer po sa inyo ng DOLE para sa ganun ay magkaroon po kayo ng maayos na hanap buhay. Ngayon, kung hindi naman po kakayanin dahil sa ating edad, narito rin po ang ating testa po para na sa ganun ang ituturo po sa inyo ay yung madali po na yung skill na kakayahin po ninyo para magkaroon po kayo kagad po na makapagumpisa po kayo kagad ng isang hanap buhay. So, ito pong ibinibigay po na ayuda ng ating gobyerno is ito po ay para kayo po ay makapag-umpisa. Kaya nga po kanina, kausap ko po si Director Escobar na po, sabi ko, Sir, saan po ba gagamitin yung mga ibibigay ng mga financial na tulong po sa bawat isa sa kanila? So, ang sabi niya is, in charge ko dito ay the SWD o the TESDA. Kung minsan, kasi nung nasa Ilocos po ako, yun po iba po na mga kasamahan po ninyo na nagbabalik loob po sa gobyerno, nagpo-form po sila ng isang cooperative. Sabi nga ng ating RD kanina, naghahanap po siya kung saan po kayo titira para magsama-sama po kayo at mag-umpisa po kayo ng isang maayos na pamumuhay. So since nandito na rin lamang po kayo, sabi ko nga po, huwag po kayong mahihiya na sabihin po sa amin ano po yung gusto ninyo, parang sa ganun ang gobyerno po ay sasabihin din po niya kung kaya niya o hindi yung mga hinihingi po natin. Maaaring
hindi mo niya kakayahin kaagad-agad, pero sigurado po ako gagawan po ng paraan ng ating gobyerno. So siguro po sa mga nagkataon ay maaaring hindi po tayo nagkakaintindihan sa mga proyekto o programa na pinapatupad ng ating gobyerno dahil ang gobyerno po ay nagbibigay po sila ng tinitingnan po nila kung ano po yung uunahin nila natutunan at kung meron pong mga hindi natutugunan ang ating gobyerno, yun naman po ay aaksyonan po nila sa mga susunod na panahon. Dahil ang pagpoprograma po ng budget ng lahat po ng ahensya ng gobyerno ay taon-taon po yan. So kung nagkataon po na sinabi niya ganito ang kailangan nyo ngayon at wala po doon sa programa na ipapatupad ng bawat ahensya, definitely po ay ipoprograma po yan sa susunod na taon. So sana po ay yung 32 na nandito po ngayon na nagbabalik loob sa ating gobyerno ay madagdagan pa po. Hindi mo mabawasan na pagka medyo nahirapan po tayo ay isipin po natin na pinamayaan po tayo ng gobyerno. Kaya paulit-ulit ko pong sinasabi na kung ano po ang mga pangangailangan po ninyo, informahan niyo lamang po kami at sasagutin po namin kayo na honestly para sa ganun yung expectations po natin na medyo hindi mo tayo maposto. Definitely ang gobyerno po ay gusto po niya ay matugunan po ang mga basic po ng mga pangangailangan ninyo, like yung pag-aaral po ng inyong mga anak, kung meron naman po yun pong trabaho po ng bawat magulang, para sa ganun ay yun pong survival po ng bawat isa ay magpatuloy at tuloy-tuloy po yan. Kung ang problema naman po ninyo ay ang inyong kaligtasan, medyo meron po kayo threat, dahil kayo po nagbalik loob, nandito po ako ng kapulisan, nandito po ako ng kasundaluhan, ipaalam po ninyo para sa ganun ay maprotektahan din po namin kayo. So muli, ako yung nagpapasalamat po sa napakagandang pagbabalik loob po ninyo sa ating gobyerno. Salamat po ang ibig sabihin nun na hindi po nawawala ang pag-asa natin na tayo po eventually ay magkakaisa bilang Pilipino at tayo po ay uunlad dahil tayo po ay sama-sama, tayo po ay tulong-tulong. So, sinasabi nga po ng kapulisan, life is beautiful. Napakaganda po na tayo po ay mabuhay ng hindi mo patakbo-takbo, hindi mo patago-tago, but rather we can go anywhere we want because wala po tayong ginagawang masama o paglabag sa batas o kasalanan. So isa lang, dalawa, ang pangarap po ng bawat isa sa atin ay magkaroon po ng kaayusan sa ating komunidad. So in-expect po natin na tayo po ay tutupad po sa mga batas, sa mga ordinansa na ipinatutupad po ng ating pamahalaan. Magkaroon po tayo ng kapayapaan para sa ganon ay matapos na po ang matagal na po away ng gobyerno at ng mga makakaliwa po na mga hindi lamang po kayo ang pinutugunan ng gobyerno, kung hindi kasama na rin po doon ang ating mga rebeldeng mga Muslim po sa Mindanao. So, tuloy-tuloy rin po, ganito rin po ang ginagawa ng ating gobyerno na kung saan ay tutulungan po ang bawat nagbabalik po sa Diyos upang magkaroon po ng hanap buhay at least matutunan po ang mga pangangailangan, matutunan ang pangangailangan ng mga anak at least makakasama po ninyo ang inyong mga anak kahit ang mga. Muli, maraming salamat at isang maganda at mapagpalang mga usap.